Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Chini. Mukbang na naman! Ang mumukbang natin ngayon ay Dynamite Lumpia at saka Sisig. Mapapalaban tayo ngayon sa sili. Wish me luck. Tara, kain na tayo! Ano yung uunahin natin? Ito munang lemon. Sisig na naman tayo kasi paborito natin to eh. Ayan na. Try na muna natin tong Dynamite. Ano sausawan nito? Gusto nyo ba ng suka, chili sauce? Okay, yung ano yung sweet chili sauce. Try muna natin sa suka. Ito. Sarap. Ang sarap. Prepare natin ng kain. Kamay na din natin. Mix muna natin yung sisig. Ayan, ang dami nito. Ayan, tikman muna natin siya. Sarap. Oops. Ayun, namatay yung camera. Hindi ko napansin. Tuloy-tuloy ako sa pagkain eh. Now, anong tawag doon? Eto na, nandito na ako. Ito na lang natitira sa isa pang Dynamite. Yan, napakamay na ako kasi iba talaga pag nagkakamay, di ba, pag kumakain. Tara. Tuloy na natin. Try nga natin ulit. Parang ito maanghang.
La. Siguro, depende sa sili. Ay. Ay! Para siya. Ini. Depende siguro kasi sila. May maluto ko. Dila. Sabi ko pa man din kanina, hindi to masyadong maanghang. Depende siguro sa sili. Ito, maanghang pala to. Ano ba yan? Pero tuloy natin. Ang anghang nito. Hindi ko na muna siya tinuloy. Tapos kumain na din ako ng yun, chocolate. Para sobrang anghang niya. Akala ko man din, di maanghang. Tuloy-tuloy pa man din yung pagsubo ko. Ayaw na. Tuloy natin sa iba. Baka hindi naman maanghang. Bigyan natin ng chance. Pero magsisig tayo ulit muna. Manghang talaga siya. Hindi ko talaga kaya. Pakain na lang natin sa mga kasama ko tong Dynamite. Kasi natatakot na ako. Sobrang anghang niya. Dito na lang ako sa sisig. Kainin niya na. Mga kamay paso. Kainin nyo na lang to, ha? Ubus na natin yung suka. Kasi parang kulang yung lemon. Yan.
Parang hindi sila naanghangan. Hindi ba maanghang? Slight lang. Try niyo to. Mahang. Kanin. Hindi ko talaga kinaya yan, mahang. Yung first na dalawa, hindi ako naanghangan. Sabi ko, sarap na sarap ako. Yung pangatlo na, haba ng break ko, kung alam nyo lang. Pwedeng mag-ingay siya. Hindi lang ako yung naanghangan. Ano ba yan? Nahihirapan pa ako sa anghang. Hindi ko alam kung anghang. Kamabakan. Ako isang chocolate lang. Bakit ikaw ang dami? Lubusin ko na nga ito. Excuse me. Bakit? Anghang ya? Anghang? O hanghang? Anghang. Anghang. Na-imagine ko yung paghihirap niya. Kasi, sobrang anghang, tapos hindi pa siya pwedeng mag-ingay. Ang hirap. Sobrang anghang niya. Luluha na siya. Ay na nga tayo. O yun, tapos na naman ang mukbang natin. Sinabayan nyo ba akong kumain? Anong kinain nyo? Comment kayo sa baba kung anong kinain nyo. Please don't forget to like and share this video and subscribe to my channel. Hit nyo na din yung notification bell button para updated kayo sa mga uploads ko. Thank you for watching! Bye!